Itong mga salbabida nila, oh, kapal na ng mga alikabok. Tagal na hindi nila ginagamit. Ayan. Ilang sunstorm ang nagdaan. Hugasan nga natin. Hugasan natin para tanggalin na lang natin yung hangin niya. Kasi hindi naman na nila ginagamit. Para i-fold na lang. Ayan. Ihipan na lang nila. O bombahan na lang nila pagkakailangan nila. Para less stuff dito sa may garden. Sabulin natin para matanggal yung makapal na kasi yung alikabok na sobra. Yan. Tuyuin lang natin. Makapal na yung alikabok. Ilang ano ganun kasi, hindi na nila ginagamit. Ilang sandstone na ang nagdaan. Kaya, ayun, parang hindi na rin. Patuyuin lang natin mga kapatid. Ito. And then mamaya after nilang matuyo, tatanggalin na lang natin yung hangin niya. Para i-fold na lang natin at saka itatabi. Kasi hindi naman na nila yung ginagamit. Les, ayan oh. Kapal na ng ano dito. Kapal na ng dahon dito. Ito yung dahon. Tuyo na. Tuyo na itong mga salbabida. Kaya tanggalin na natin yung hangin niya. Bahala na sila mag ano. Bahala na sila mag ano bang tawag doon? Pag kailangan nila gamitin is ihipan na lang ulit or pahanginan na lang. Meron naman silang ginagamit na electric so madali lang. Ayan. So meron pa konti hangin pero okay lang. At least napufold na siya. Ayan. Meron pa isa. Ito ang last yung pinakamalaki sa kanila. Natatanggalan natin ng hangin. Dalhin natin doon sa lilim. Mainit dito kasi tanghaling tapat na eh. I think ito is bawat nila. Yan, bahala na silang mag-isip niyan, maglagay ng hangin niya pagka
kailangan nila ulit. Yan. Tago lang natin dyan. Para at least meron siyang takip. Siniksik na natin dyan. At siya naman. Ayan. Ay, para at least kahit mahangin siya, andyan siya, nakatago. Ayan. Meron siyang. Hindi kasi masyado natanggal yung hangin niya eh. Kaya yung pagka-fold niya, hindi rin siya maganda. Okay lang. At least, natanggal yung mas maraming hangin.